eh, nabigla ako yung sabi. Ang layo ng diferensya nila, di ba? Posible yun. Kaya nga, yung mayroon eh. Ang layo ng diferensya nyo kanina. Sobrang layo. Kahit na matulog ka, hindi ka wala mong susunod eh. Yun nga eh, may napansin ako sa sakyan, bigla sila lumabas eh. Doon sa U-turn. Sa U-turn may napansin ako eh. Wala ka nakasunod ng kami na lalaki. Oo, sa U-turn. Sa U-turn may napansin ako, biglang may bumaba na ano. Sa U-turn. Wala, ang layo eh, wala man kanina eh. Wala kayong pasabay kanina. Ang layo, kahit na matulog ka, wala akong nakabuntot sa'yo. Ha? May mga mata ka naman sa NCC eh. Pero isa lang inuuna sa'yo, di ba? Una, magre-record ako, no? Titignan ko lang, no? Dapat yung babae isa lang, tapos ikaw lang, no?
kayo sa finish line? Diretso lang? Hindi dagan na ako.
Ay, kumagat. Boss, isa pa lang yung babae kanina, no? Sa 60K? Isa pa lang, no? Ah. Kararaan lang. Ikaw boss, 60K din. 60K rin yata si sir. Ubus na po yata. Kaya pa yan. Kaya mag-lock. Good luck, sir. Kaya mag-ano ng GoPro ko. Ayaw mag... Let's go po. Morning. Nasa likod lang po. Ayaw mag-lock. Ano ba meron?
Yuta, ba't wala at ayaw mag-lock? Anak ng tipaklong. Ayaw mag-lock.